so cool. Bata pa ko cool. Ang Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tago! And Tita Tanya Chinita. May favorite din ba kayong pamangkin na ini-spoil nyo? Marami. Iba yun eh. Ay, ibang pamangkin pala. Feel good morning po. Uncle and Tita, alam niyo po palagi po ako nakasubaybay sa inyo ni Uncle and Tita. Lalo na sa programa nyong Mga katas na nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Rona ng Kamuning, Quezon City. Ang aking pong katas ay tungkol sa favorite kong pamangkin na paborito ko ring spoil din. Super close po kami. Nag-iisa ko po siya kasing pamangkin kaya no choice favorite ko siya. Mitchell po ang pangalan niya. Anak po siya ng aking ate at halos ako ang naging nanay na, ako ang taga-alaga ng baby siya. Hanggang nag-aaral, ako nagpapaligo, nagpapakain. Nakakatawa nga kasi pag may mga kamag-anak nagtatanong, anak mo ba yan? Kasi lagi kong karga-karga. Magkalapit lang po kasi ang bahay namin ni ate. Mag-15th birthday po siya, kaya naisipan kong isurprise ang aking favorite na pamangkin. Bagong cellphone po ang re-regalo ko sa kanya. Luma na po kasi yung gamit-gamit niya ngayon. Nareregalo ko din. Alam niyo po, sa boyfriend ko, kuripot ako kay Marco. Pero kay Mitchell, syempre, isuswipe ko lahat dahil favorite ko siya. Ang aking pamangkin na aking anak-anakan. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Hello, sis! Sis! Ate! Ako, sis. Alam mo na, magbe-birthday na yung pamangkin mo. Single mom ako, alam mo naman yan. Ulit-ulit, alam ko naman yun. Gusto niya kasi ng cellphone. Diyos ko! Luma na yung binigay mo. Pinaglumaan mo lang naman yun, hindi naman yun brand new. Dapat brand new magbigay ka, magregalo ka ng brand new.
Oo naman ate, alam mo naman para kay Mitchell, lahat ng the best para dyan. Pasensya na nung mga panahon kasi yun. Siyempre, kailangan akong unahin. Pero ngayon, sige, andito ako sa mall. Bibili ako. Ano, mga worth magkano ba? Okay na ba yung mga... Basta hindi bababa ng 10K. Di ba ba ng 10K? Oo, kasi alam mo naman yung batang yun. Dahil mag-tiktok-tiktok mana sa akin Oo yun. nga, Luma. Luma na ako eh. Down na sige, ngayon, bago. down. Ay, may bago ako Yan, natutunan sa TikTok. Yung I go get Lumilipad, luma din ate yan, Luma din pandemic yun? din yan. Bayan. Anyways, ibibili ko, wag ka nang marami sinasabi dyan, alam, Wala ko kasi yan. ako sa pamangkin mo kasi single Bakit? mom lang ako. Hindi ko siya mabigyan ng gusto niya. Kaya nga andito ako eh. Yung tatay niya walang kwenta din. Kinonta ko, ayaw na magpa-contact. Sabi ko, kahit regalo na lang, hindi ka nagsusustento. Sige na, babay na, ang dami nating kwentuhan dito. Hello? Andito na ako sa mall. Sige na, bye! Si ate mo? Ito nga. Ay, ang ganda naman ng bag. Bagay ito kay Mitchell. Hala. Ano ba yung papabili niya? Ano ireregalo Hindi, mo? alam mo naman tuwing nagmumula ko, siya talaga naiisip kong bilihan. Wala pa naman akong anak. Tsaka hindi naman ako mahilig bumili para sa sarili ko. Para kay Mitchell talaga. Pero ang ganda nitong bag. Ano mas maganda? Pink or white? Ano ba yung ireregalo mo? Bag? O parang rinig ko, cellphone? Cellphone, pero bukod sa Huwag ka cellphone. na magbigay ng bag. Masyado mo naman in-spoil yung pamangkin mo na yan. Parang, hindi mo naman yan anak eh. Hoy, Marco, bago ka pa dumating sa buhay ko, si Mitchell na nasa buhay ko, wag kang dyan, nararamdaman Alam ko, ko. negative vibes yung ginagawa Hindi, mo. Sinasabi ko lang, masyado mong ini-spoil yung pamangkin mo. Pwede mo namang bigyan ng regalo. O yan muna, kasi pag nasana yung bata, lagot kayo dyan. Sanay na nga, kasi favorite ko, anong gagawin ko, spoiled sa akin eh. Mahal na mahal ko yun, tsaka hindi ko kaya kung hindi siya nakakasabay sa mga trend. O sige, Doon na tayo maghanap. magkano tong bag? Kuhanin ko na dalawa, white and pink, ha? Okay, ma'am. Ako nang bahala Okay, thank you. Saan ba yung Hindi mo dito? talaga? Ma'am, may cellphone dyan sa gilid, ma'am. Oo, dito, malapit. Kasi Ayan tamad lang, na kami ma'am. maglakad eh. Ayan. Naku, excited na Ay, ako. ma'am! Cellphone, ma'am! Oo, Upa, ma'am! Upa! opa. Upa, ma'am! Grabe yung filter nito, ma'am! Mahal, ano ba maganda? Android or Apple? Ma'am, sa Apple, ma'am, mahal masyado, hindi nyo afford. Ito tayo sa Android. Hindi, ang budget Android! Ang budget po namin, Magkano budget, ma'am? Mahal naman ng cellphone dito. 15K. Ma'am, ma-offer ko sa'yo, meron tayong Viva phone. Viva phone. Ano mahal? Maganda dun? Opa o Viva? Masyadong mahal yan. Brad, yung ano... Sir, ito, mga nasa 18 to 20,000. 18 to 20? Ah. Kasama na po ba yung charger niyan? Ako, ma'am, alam nyo naman ngayon na kable na lang yung kasama. Diba? Ano bang ginagawa nyo sa mga cellphone? Kable na lang ang free. Meron na yung ako, ma'am. casing, kasama na ba? Ma'am, wala na yung ganun. Ma'am, ano lang, ma'am, soft Bakit case. nakabukol yung battery niyan? Ba't lobo na? Ma'am, nabuntis kasi, ma'am. Nagtabi kasi yung dalawang cellphone, ma'am. Nabuntis yung isang cellphone, yan lumubo. Pero ma'am, meron ako mas mura dito. Ano po? Mga na mababa, mga nasa 5,000 lang pababa. 5,000? May libreng charger to, ma'am. May ulo na, mainit-init pa yung charger. Nakasabit. Kuya, huwag ka maingay. Pero nakaw ba yan? I invoke my right to privacy, ma'am. Ha? Huwag yan. Dapat naka-box. Magre-regalo ka, tas ano? Kuya, yung naka-box, yung brand new, yung hindi pa Ma'am, may box natatanggal. din to, ma'am. Pero iba lang yung tatak ng box. Kuya, ano po, seryoso po. Hindi wala akong time makipagbiroan eh. Okay, ma'am. Ay, pabilisan na. Pa-check na natin. Kuya pa, pwede pa open. Okay, ma'am. Ito, ma'am. Ayan. Yan, maganda yan, ma'am. Opa. Opa? Pwede po tingnan kong yung Camera. keypad po, tingnan ko. Pwede makakall? Pwede yan, ma'am. Tingnan ko kung may signal. Baka mamaya walang Ayan, signal kompleto yan, ma'am. Tapos, picturean ko kayo ni sir.
Sige. Ala, Bakit parang ang tangos naman ng ilong ko dyan? kasi ma'am, naka-filters na to. Maraming siyang filters. Pero kasi yung pamangking ko po, Gen Z po yun, magugustuhan niya kaya yan? Ma'am, lahat ng filters nandito, ma'am. Kahit hindi ka sumasayaw, kusa ito magti-TikTok. Ano mo? Tingin mo. Ano mas maganda? Kuya, kung ikaw, halimbawa may kabit ka. Ma'am, bakit ako? Di ba pwede yung boyfriend mo? Ay, hindi, loyalty. Mahal, sige na, bayaran mo na. Mahal, ano tingin mo? Diva o Opa? Opa na lang. Sige. Seryoso talaga tayo sa pangalan ng cellphone. Ma'am, 15K na lang yan, ma'am. Para sa'yo. Bakit? Ba't biglang Uy, baka may something to ha, bigla mong sinesale. May sale talaga kami, ma'am. Sale something. Kaya babaan na natin. 15K, ma'am. Sige naman, wala pa akong benta, ma'am eh. Sige, kuya. Okay ito ha, magugustuhan to ng mamangking ko ha. Sure yan, ma'am. Sure yan, ma'am. Kuya, thank you po. May warranty po. Yun lang. Walang warranty dito, ma'am. Hala, bakit? Pag may warranty, 20,000 na. Pag may warranty. Sige. Pwede na yan. Sige, iuwi ko na yun sa pamangking ko. Magugustuhan niya na yan. Ayan, ma'am. Sir, thank you, sir. Tara. Teka lang, mahal. May pakiusap sana ako. May nakita kong helmet doon na carbon eh. 12K lang. Paano mo nakita? Magkasama tayo. Hindi. Nadaanan ko na yan dati pa. 12K lang naman. Uy, bayaran mo. May Hindi, pera ka naman. papaswipe ako. Pero bayaran kita. Sa'yo na lang ako mamamonthly. Uy, ayoko. Gagamitin ko ba 1K kada buwan. So, isang taon, bayad ko na yan. 12K, 1K kada buwan. Style mo ayaw mong ibili ko yung pamangking ko. Pero pag sa'yo magpapaswipe ka, ayoko, uwi na tayo. Hindi ako tulad ng mga ibang boyfriend dyan na nagpapaswipe. Wag ka nang mampahid. Huwag ka nang mampahid. Ganun ka din ngayon. Tara na, umuwi na tayo. Gusto ko Binubudol yung mo helmet ako. na yun. Ay, bumili ka. Magtrabaho ka. Sa akin ka hihingi. Hindi ko humihingi. Bayaran ko nga monthly. Hindi, ayoko. Mamaya mag-break tayo tapos di mo bayaran. Ayoko, napanood ko Talaga na yan sa naisip mo yan na mag-break tayo? Oo, ganyan sa mga katas ng nakalipas nang hihingi. Yung episode nung isang araw nang hingi. Tapos, binudol lang. Tapos, sinumbat pa. Ano. Tsaka yung pamangking ko magtutuition. Hihiramin to ng ate ko. Nakainis naman, oh. Wow. Asawa na ba kita para mainis ka? Mag-attitude ka ng ganyan? Ito naman, babayaran naman. Di naman niya tatablahin eh. Para naman tong eh. Sige na. Tara na nga. Nagtampo po ng sobra si Marco dahil hindi ko siya napagbigyan sa credit card. Pero mahal ako nun kaya alam ko naman mawawala rin yung tampo niya. Gusto ko lang talagang i-spoiled ang aking favorite pamangkin na si Mitchell sa kanyang birthday. Hanggang isang araw dumating na nga po ang birthday niya at isa-surprise ko na siya ng cellphone. Pati nga po yung handa, nag-ambag ako para kay ate. Oy, tuloy kayo, dali. Tuloy kayo, nasa kwarto yung pamangkin mo. Nagbibihis lang siya, Dala kaming cake. Favorite niya ang cake to, Mango Bravo. Hello po. Oy, Marco, halika, tuloy kayo. Surprise natin, bukas natin pinto. Mahal, pasindihan ng kandila. Sabay-sabay tayong kakanta, ha? Michelle, anak! 1, 2, 3. Happy birthday to... Mahal, kanta! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Ano ba yun? Happy birthday! Tutulog pa yung tao! Birthday mo, alam, matutulog ka. Nag-unbag na kami ng pansit para sa'yo, Shanghai. Meron Ang dami kong tinapos na quiz kagabi! Ano kung birthday ko? Ba't kayo nang sa surprise? Hindi ko man lang magbe-bless yan sa tita mo. Tita mami Sabi, mo. di ba sabi? Yes. Tita mami mo, mag-bless ka nga. Sabi nila magbiro na kayo sa lasing, huwag lang sa bagong gising. Teka, lalabas ako doon. Antayin niyo ako sa labas.
ba yan? Sorry, anak ko. Halika na dito, hayaan mo na, sorry na. Anak. Bad mood lang yun. Halika nga dito, Michelle. Huwag kang ganyan, ha? Salamat. Happy birthday. Thank you, tita, mami. Bless po. Anak, may regalo kami. Idea ko kasi na regaluhan ka nito. Kaya, dalawa na rin kami nito ng, ng tita mami mo. Bigay mo na yan. Bigay mo na. Excited na ako! Happy birthday, baby Mitchell ko. Oh my God! Cellphone! Iyan ba Brand new yan! Brand new yan! to! Hala, magkano ba to para masabi ko sa mga friends ko pag pinost ko din sa Facebook? Ano yan? Magkano yan, mahal? Mga nasa 15K. 18K tas na... Ang mura naman. Pero sige, pwede na to. Buksan mo. Opa? Bakit hindi iPhone? Pero thank you, tita, mami. Salamat po. Love na love mo talaga ako. Happy birthday, anak ko. Anak, nagustuhan mo ba, anak? Opo! Ano ba yan? Diyos ko, paano? Gusto kong itapon tong cellphone na to. Sige po. Dapat iPhone 16. Yun yung puso. Pangit ang quality nito. Plato, kutsara. Kuha ka lang dyan, Marco, ha? Pilatin lang. Masaya ka ba, anak? Opo, kain na po kayo. Maliligo lang po ako, ha? Hoy, Michelle! Andali, kausapin ko lang, ha? Tignan mo yung itsura nung pamangkin mo. Ay, hindi, ganun lang talaga yun. May pagkamaldita, kanino magmamana? Sa tita, syempre. Anak, huwag ka nga ganyan. Mama! Ibenta ko na lang to. Bibili ako ng kahit second hand, basta iPhone 16. Ang pangit-pangit ito, pa. Hindi ka makabili na second hand. Na mahal pa rin na second hand ng 16 na iPhone na yan. Ibalik mo na yan kay tita. Ayoko niyan. Magre-regalo, mediocre. Wala kang cellphone. Okay lang, kaysa ganyan makita ko ng mga friends ko na ganyan, no? Pangit. Ayoko niya. Ayoko na Android. Gusto ko ng iPhone, mama. Sabihin mo na lang kay tita. Sana tinanong niyo muna ako pa. Surprise pa kayo. Mahal, Ano? Kain ka na. Hindi, nawala na ako ng gana. Uwi na tayo. Wakain pa ako eh. Sige na, dalian mo na. Uwi na tayo. Okay lang kayo dito. Kayo lang talaga pinaghandaan, sis. Ayan, inutang ko tong handa. Ikaw na magbayad dito, ha? Sige, ate, uwi na kami. Medyo Nakakain? sumama kasi yung tiyan ko. Talaga? Ay, gustong-gusto ng pamangkin mo yung cellphone. As in, umiyak siya sa tuwa, tears of joy. Grabe. Hindi na niya maarok na may bago na siyang phone. Tama, tita. Salamat po. Na-touch mo ako. Thank you so much. I'm grateful po sa buhay niyo. Sana po umaba pa po yung life niyo. Happy birthday to me. Wala po ba siyang tong dagdag na cash? Sige bukas. Ano bang gusto mo? May bibiling ka ba? Hindi po. Maglalaro po ako sa sa Bingo Plus sa cellphone. Mahal. Hoy. Mahal. Huwag ka magsugal. Tara na. Mauna na kami, ha? Tara, let's go. Sige. Ingat kayo, ha? Salamat. Ipapamigay na lang namin to sa kapitbahay. Wala nang kakain ito. Sige po. Ayaw kita sisihin, pero, di ba, sinabihan na kita. Kaka-spoil mo dyan sa pamangkin mo. Tingnan mo, anong ginawa sa'yo? Pinapahiya ka pa, siya na nga itong binigyan. Pasensya ha, kung ayaw ko manghimasok, buhay nyo yan, pamilya nyo yan. Pero, Hala ko magugustuhan niya Pero siguro next time, pag-ipunan ko na lang yung gusto niya cellphone. wag na nga. Di ba pwedeng, unahin mo muna sarili mo? Wala naman akong masyadong kailangan ng bata yung cellphone. Okay na to sa akin kahit tag 10,000 lang to. Pero sana naisip niya na nag-effort naman ako. Ako nga nagtsatsaga sa cellphone ko Hindi man lang. Cellphone mo nga, 10K nga lang Ako nga, di mo nga ako pinapaswipe. Babayaran ko naman. Ulit-ulit.
Tapos yan, yung pamangkin mo. Oh, ayan, tumatawag. Ba't di mo sinasagot? Chat na. Wala pa ako sa mood kausapin siya, pero ang sakit lang ng mga narinig ko. Parang di niya na-appreciate na ako yung nanay-nanayan niya ako. Lahat nagpapakahirap sa kanya. Tsaka pinag-ipunan ko yung tiniis kakit eh. Na hindi mag-swim tapos ganun pa yung nasabi niya. Sige na. Ano umiyak? Dito lang naman ako. Bakit ganun, mahal? Hindi niya ako na-appreciate. Tara na.